Hi guys! Welcome to my channel! Ngayong araw tayo po ulit ay magmumukbang. Ang imumukbang ko ngayong araw ay ang mga tipikal na ulam nating mga Pilipino, especially pagka umagahan. Ito, daing, sausage, ito ano ko lang to, additional ko lang to, crackers, tsaka itlog na pula, at saka itong egg fried rice. With, syempre, hindi mawawala ang kimchi. Ayan. Since matagal na ako dito sa Korea, nakasanayan ko na din kumain ng kimchi every meal. Kasi appetizer din siya, tsaka ang ating suka. Yung nakaraan hindi nakita yung suka natin. Ayan oh. Basta ayan na yan. Ayan. Eto, pagka almusal, ang sarap-sarap. Ay, ang sarap. Tas sausaw mo sa suka, ayan, masarap. Masarap siya. Tapos itong ano natin, itong itlog na pula natin, yan. Masarap tong may kamatis eh, kaso wala na akong time bumili ng kamatis sa mart. Kaya, eto na lang. Pagkakasya na lang natin. Ayan. Umpisahan na natin. Sausaw sa Mm. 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 Sarap. Mm. Ito. Ang sarap. Itong daing hindi masyadong maalat. Saka hindi masyadong maamoy. Mm. Panalo. Kahap. Egg. Mm. Kimchi. Mm. Perfect. Sarap. Lalo na yung kimchi pag bagong gawa. Ay, ang sarap. Hotdog. Mm. Ang sarap. Guys, ang sarap. Mm. Mm. Panalo. Walang-wala yung mga steak nyo dyan. Panalo to. Panalo. Tasaw-saw sa suka. Tama ha? Mm. Kanin. Mm. Sarap. Sarap siya. Promise, masarap. Nala. Itlog na alat. Mm. Mm. Guys, ito, sa mga taga-Korea, binili ko siya sa SB friend ko. Si ate, Ivy Lee. Ang sarap. Manon lang. Isang pack ng marami, mga ilan lutuan din yun, manon. Wala siyang amoy. Tama yung alat. Hindi sobrang alat. Hindi mabaho pagka niluluto. And then, mura pa. Tapos mabait pa. Kaya sa mga taga-Korea, try nyo bumili kay ate Ivy Lee. Sa Korean, ang Korean name niya kasi is Iaibu. Yan, try nyo. Mm. Guys, pag ako talaga kumakain ng kanin, hindi talaga mawawala ng crackers kasi nakasanayan ko na talaga. Appetizer ko na din siya. Martis siya, Martis. Alam niyo Martis? Di ba pwedeng pang ulam? Ang sarap. Balik kagabi. Buong araw hindi ako kumain ng kanin kasi nagbabalak talaga akong imukbang to. Since Saturday to dumating, nagbabalak talaga akong magmukbang. Kaya ang kinain ko lang is itlog na nilagain lang. Pero ngayon, sarap. Todo na to. Todo na to. Siyempre, ating kimchi, hotdog, and rice. Grabe, ang sarap. Ang sarap nito, promise. Gusto ko din ng tuyo. Ayoko ng dilis kasi parang wala akong nangunguya. Gusto ko tuyo. Bisugo, daing yan. Gusto ko yan.
One more. Ito, ang sarap. Tinitipid ko siya kasi para mamaya kakain ko ulit ang gabihan. Bali, nabili ko siya sa Worldmark. Sabi, 3,500 doon. Maliit lang siya, ganun lang siya. Yung Vienna sausage, yun. Yung ang sarap-sarap nun, lalo na pagkain mo sa pagka-almusal. Sarap. Itlog. Sarap. Ang sarap talaga, guys. Sarap. Yan na. Ang sarap talaga siya. Tapos, kimchi. Kasi yung kimchi, masarap siya. Pampatanggal ng umay, appetizer, lahat na. Pag walang ulam, itlog, kimchi, rice, pwede na. Diba? Pero ayoko ng kimchi yung bugong kimchi. Yung matagal na. Kasi nakangasim na siya. Maasim siya. Ayoko na maasim. Gusto ko matamis-tamis na may na crunchy. Baka masarap siya baka bagong luto. Bagong gawa. Kaya kami. Sarap talaga. Konti na lang kanin ka. Sarap. Kaya. Guys, kung hindi niyo pa po napapanood ang mukbang ko ng aking chicharong bulaklak, please watch. Ilalagay ko na lang po ng link sa baba. Yun, talaga masarap talaga. Masarap yun siya. Tapos, ibang video ko, mga ibang videos ko, pa-watch na din. Tsaka, sa mga bago pa lang po, sa aking YouTube, wait lang, tapusin ko lang. Yan. Kung bago po kayo sa aking YouTube channel, please click the subscription button and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. Sa mga na-subscribes na ako at laging pinapanood ang aking videos, maraming salamat po sa mga natutuwa sa every time na nag-upload ako ng videos ko. At sa mga nagugutom sa aking mukbang, pasensya po, gawa na lang po kayo sa bahay. You're old. You're old. You're old. Diba? Tapos kanya-kanya tayong mukbang, diba? Sarap. Sarap talaga. Computer ka naman ako. May momo. Pagkakita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Kita ba? Sarap. Grabe, ba't ang sarap kumain, no? Tapos ang hirap ang papayat. What? What the fuck? Ang sarap talaga. Kaya ang siswerte ng mga taong kain lang ng kain, laman ng laman, pero hindi tumataba. Asa ng hustisya dun? Diba? Buti
pa sila nakakakain sila kahit anong gusto nilang gawin, kahit anong gusto nilang kainin na hindi tumataba. Samantalang tayo, ako, kailangan ko pang hindi kumain ng mga ilang araw ng marami bago ako makapag-mukbang ng ganito, di ba? Kasi ang sisa. Pag nagmumukbang ako, yan, tatlong araw, dalawang araw, hindi ako kakain. Tapos pag sa mukbang day na, yun, bongga. Tapos pag nagmukbang ako, isang araw naman ako hindi makakain sa sobrang busog. Ewan ko ba? Mukbang ako ng mukbang. Angal naman ako ng angal pag ako'y tumataba. You're old. You're old. Di ba? You're old. Wow, naduhagot siya po. Gusto ko din magmukbang ng ganun. Di ba? Nakakaingit, nakakapagpalaway. Nakakalaway, di ba? Nabusog na ako. Pag nabubusog ako, dumibigay na talaga ako. Ganun. Oh, ang sarap, promise. Ang matitira nito, uulamin ko mamayang gabi. Ulamin ko siya mamayang gabi. Or papakin ko na lang. Pagka sa sobrang busog ko mamaya, hanggang mamaya, hindi na ako kain. Papapakin ko na lang siya. Turut. Baby shark, tururuk, baby shark, tururuk, baby shark, tururuk, baby shark. Egi sango tururuk, egi sango tururuk, egi sango tururuk, egi sango. Lalang trip ko lang. Nabusog na ako eh. Kimchi? Yan. Half? Ang half niyan. And then, kimchi. Ba? Solve. Mga kababayan, ako'y nabusog na naman. Konti lang ang natira. At sa mga gusto makapag-collab sa akin, basta yung tunay na pagkain ha, ayoko na ng balot tsaka ng exotic. PM nyo ko. Ano natin yan. Schedule natin yan. Sa mga taga-Korea lang ha. Schedule natin yan. Basta yung tunay na pagkain, please. Ayoko na ng balot tsaka ng ano, yung pongdegi. Diba? Gusto ko mang ganyan. Hindi ko kayo aatrasan. Ano, yung pongdegi. Diba? Yan. After natin magmukbang, after ko magmukbang, gusto ko nang humiga. Gusto kong matulog, pero hindi pwede. At tayo ay magiging butete. Ayan guys, natapos ko na ang aking mukbang. Liligpitin ko na siya. At maraming salamat sa pagnood. At maraming salamat sa pagnood ng aking mga videos. At sa pag-like and share nito. Maraming pong salamat. Asahan nyo po sa mga susunod kang mga videos ay mas gagalingan ko pa. Mas gagantahan ko yung audio. Kasi ngayon wala pa akong wala pa akong mic. Headset lang yung ginagamit ko. Pero, darating din tayo dyan. Kasi wala akong budget eh, diba? Pag ako nagkaroon ng budget, ibubongga ko. Pati yung bibilhin ko na lahat ng kailangan sa pagba-vlogging, diba? Pero, since wala pa ako ngayon, tiis-tiis lang tayo sa cellphone at sa headset. Kaya maraming salamat guys sa pag-supporter ninyo sa akin at sa patuloy na panonood ng aking videos. Ayan, dito na po nagtatapos ang aking mukbang. Mukbang, O3 na siya. Pangatlong mukbang ko na siya. Kaya maraming pong salamat. Bye-bye!